Bumisita si DSWD Secretary Rex Gatchalian upang alamin ang kalagayan ng mga biktima ng nangyaring pagguho ng itinatayong gusali sa Balibago, Angeles City nitong Lunes, May 25. Ayon sa kalihim, initasan raw siya ni Pangulong Bongbong Marcos na makipag-ugnayan sa mga lokal na opisyal upang maibigay ang pangailangan ng mga manggagawa at kanilang pamilya. Whether nakalabas or nag-aantay pa ng balita, masigurado rin matulungan sila. Kasi tandaan natin, mga workers to, so arawan yung sweldo nila pag hindi sila nagtrabaho. Katulad ngayon, wala nang trabaho, maaaring wala silang kikitain at wala mapapakain sa kanilang mga pamilya. So ang unang step ng DSWD is nag-release na kami ng 34 na tig 10,000 na cash relief assistance. Pero narinig nyo naman kanina, marami itong grupo na to pauwi sa Camarines. Yung kahapon umuwi naman ng San Jose del Monte. Lahat yun susubaybayan rin natin sa sustainable livelihood naman. Kasi alam natin, medyo tatagal pa bago sila makahanap ng trabaho. Ayaw natin na napapano yung kanilang mga pamilya. Sa kanilang pag-uwi sa probinsya, sasaluhin din ng mga local social welfare officers sa mga biktima para umagapay. May tulong rin sa mga masasawi kung kinakailangan. Bukod dyan, nag-release na ng family food packs, ng hygiene kit kasi wala naman sila nasa loob sila nakatira yun, iba. Pero bukod doon, pag uwi nila, aayusin na natin yung sustainable livelihood assistance nila. Para kung gusto nila maghanap buhay muna sa lugar nila, hindi na nila kailangan lumuwas sa Maynila. Ang range niyan, 15,000 to 20,000 ang ibinibigay natin. Pero bukod dyan, pwede pa yan lumaki pag nagsama-sama sila tapos yung negosyo pang grupo. Tapos niyan, medical assistance, syempre kung magkano yung billing, and then wag naman sana, I keep on may dalawa kahapon, pero ayaw ko muna isipin na wala ng survivor. So kung kakailanganin ng burial assistance, we'll also step in. Tinutukan rin umano ng ahensya ang pangangailangang psycho-emotional at psychosocial ng mga biktima at mga kaanak ng mga pinaghahanap pang manggagawa. Yun ang una namin ginawa. Bukod naman lahat ng cash assistance, yesterday nandito yung mga social workers namin and they're trained to do psycho-emotional or psychosocial intervention. Very good question. Yan yung una namin ginawa. Bago tayo mag-usap ng cash, bago tayo mag-usap ng food pack, bago tayo mag-usap ng livelihood grant, importante muna yung trauma ma-deal with. And nandyan naman kahapon pa hanggang ngayon, yung mga grief counselors natin, mga social workers natin who are equipped to take care of that aspect naman. Sa ngayon, inaalam pa ang iba pang mga trabahador na hindi stay in sa gumuhong itinatayong gusali upang maabutan rin ng kinakailangang ayuda. Ang importante kasi we need to get the list. Nanig yun naman, sabi nga ni Mayor, up to now, hindi nakikipag-cooperate pa yung kontratista. So ang magiging instruction namin is as we find families na involve yung pamilya, we'll make sure na ma-assist sila. Kasi nga, uulitin ko, alam natin pag construction worker ka, no work, no pay yan eh. Pag hindi, katulad ngayon may job stop, well, obviously tumigil yung trabaho, kailangan natin sila tulungan. Yung pamilya kasi kundi, saan sila kukuha ng pagkain nila. Ang iniiwasan natin dito yung kagutuman sa pamilya kasi wala na yung breadwinner either na-injure or nandun pa, hindi pa na-recover, or even worse, nasa labas man sila pero wala naman silang trabaho. Sa pamamagitan ng iniabot na tulong, naniniwala si Mayor John Lasatin na mapapagaan ang pasanin ng mga biktima ng sakuna. May mensahe rin ng alkalde sa mga tumulong na kapwa LGU. Siyempre, pag ganito po, no, lalo na yung suporta po ng ating mahal na presidente at ni Secretary, malaking bagay po na matutulungan natin ang mga biktima po ng trahedyang nangyari po sa Angeles City. Siyempre ako nagpapasalamat po ako sa kanila na sa mga trahedyang ganito, lagi po silang handa para sumuporta sa kapwa po nilang LGU. Maraming salamat sa inyo lahat. Samantala, tuloy-tuloy raw ang pagkupkop ng Barangay Balibago sa mga trabahador at kanilang pamilya para sa pansamantalang matutuluyan bago umuwi ang mga ito sa probinsya. Kaya nandito po, very spoiled sila sa kagabi, naka-aircon pa rito at yung mga pagkain nila talagang hindi po naubos. Yes, actually I was informed by the ACSWDO na may mga darating pang mga more or less 15 families na involved dyan sa mga na-trap sa loob. So we are ready. The barangay hall is ready and ang ating mga budget, nagpapalabas tayong budget. Lubos naman ang pasasalamat ni Brian Sitangco sa tinanggap na tulong upang makapagsimula muli pagkatapos ng trahedya. Maraming salamat po talaga sa tulong na inabot sa amin. Malaking tulong po talaga sa amin yun. Kasi yung sa tulong na inabot sa amin, unang-una paano po problema yun, paano kami uuwi. Tulad sa akin na walang natira. Tapos yung pag-uwi pa namin,
Parang uwi kami, walang-wala rin. Salamat sa tulong ng barangay, ang DSWD. Maraming salamat po talaga at natulungan nyo kami para makarecover o makahanggat sa makarecover kami uli. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.